Hi guys! So nandito kami ngayon sa bukid. Kasama ko yung mga makukulit. Slet! Hi guys! Ayan. So pupunta kami dun sa ilog. Maliligo. So ayan guys, naglalakad na kami. Wow. Papunta kami sa ilog. Para maligo. Ayun, si Kulit. Namangit. Oh, ang galing oh. Ang galing naman maglakad sa pilapil. Woo! Kaya mo yan? Kaya mo? Sige. Yan. Wow. Diretso. Ayan. So, malapit na kami sa ilog. Liligo daw yung mga makukulit. Lapit na! Yan. Ito po yung bukid namin, guys. Lalagyan nila ngayon ng abono. Wow. Ba, andyan na! Sige! Oh, hulog ka! Kaya mo? Abay kaming takay na! Wow. Kaya mo? Wow, magbuhugas ka na. Oo. Ayan, nandito na kami sa ilog. Wow. Doon. So, ayan guys, nandito na kami sa ilog. Ayan. Naliligo na yung dalawa. Yun, dun sa malalim. Punta tayo dun guys. Let's go. Lag, lumiis! Lamig ng tubig. Halika na! Ayan siya guys, oh. Malalim siya ngayon. Super green. Anong yellow? Green? Anong kulay? Yan ka lang! Kulit, napakakulit. Sige, manager kayo. Picture tayo.
May